Sa ngayon ay ang easterlies o yung mainit na hangin galing sa karagatang Pasipiko ang makakaapekto sa silangang bahagi ng ating bansa. At dahil nga sa easterlies, ang Mindanao ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Para naman sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, bahagyang maulap naman hanggang sa maulap na kalangitan na may pulupulong pag-ulan o pagkulog at pagkidlat dahil yan sa easterlies at localized thunderstorms. Para naman sa lagay ng panahon bukas, July 23, generally good weather naman sa Luzon maliban na nga lang sa episodes na thunderstorms na madalas mangyari tuwing hapon at gabi. Agwat ang temperatura para sa Lawag at Metro Manila, 25 to 32 degrees Celsius. Para naman sa Legazpi, Puerto Princesa at Kalayaan Islands, 26 to 32 degrees Celsius. Para naman sa Tugigaraw, 25 to 34 degrees Celsius. Sa Baguio, 17 to 24 degrees Celsius. Sa Tagaytay, 22 to 31 degrees Celsius. Para naman sa Kabisayaan, sa silangang bahagi ng Kabisayaan at Mindanao, makakaranas tayo dyan ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. At sa nalalabing bahagi ng Kabisayaan at Mindanao, generally good weather naman tayo, maliban na nga lang sa mga thunderstorms tuwing hapon at gabi. Agwat ng temperatura para sa Iloilo at Cebu, 26 to 32 degrees Celsius. Sa Zamboanga at Davao naman, 25 to 32 degrees Celsius. Sa Tacloban, 26 to 31 degrees Celsius. At sa Cagayan de Oro, 25 to 31 degrees Celsius. Sa ngayon, wala naman tayong nakataas na gale warning sa kahit na anong bahagi ng ating bansa, kaya malayang makakapamalaot ang ating mga kababayang mangingisda at ang ating mga kababayang may maliliit na sasakyang pandagat. Para naman sa 3-day weather outlook, para sa Metro Manila at Baguio City, makakaranas tayo ng good weather dyan from Sunday to Tuesday maliban na nga lang sa mga thunderstorms na madalas tuwing hapon at gabi. Agwat ang temperatura para sa Metro Manila, 25 to 32 degrees Celsius, sa Baguio, 17 to 24 degrees Celsius. Para naman sa Legazpi, for Sunday and Monday, maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, from Sunday to Monday nga, at pagdating ng Tuesday, improving weather naman tayo dyan. Agwat ang temperatura sa Legazpi City, 25 to 32 degrees Celsius. Sa Metro Cebu at Metro Davao naman, generally good weather din naman dyan maliban na lang sa thunderstorms tuwing hapon at gabi. Agwat ang temperatura para sa Metro Cebu, 25 to 31 degrees Celsius at para naman sa Metro Davao, 25 to 33 degrees Celsius. Ang araw dito sa Metro Manila ay lulubog mamayang 6:28 p.m. at sisikat bukas ng umaga at 5:37 a.m.